tanda nyo in their 40s. Kaya mo na, nasabi na niya. Ako 40. Ito, wala naman. Umaakil pa. Kunyari, kasi edad kita. Ay, ganun ba? Kita mo, sa'yo rin ang galing. Good morning, Ogie. Siyempre, Good morning. Ito dream project po ni Ogie at ang kanyang team. Last year, pinag-produce niya si Ian in color. Yes. Oo. Sa Music Museum, 2 days din siya, July, di ba? Siyempre, nag-guest si Ogie the first night, second night si Regine. Pero ngayon po, eto, nagsama na sila. Together na sila. Ang mga KilaboTitos, Ian, yan. Yes. Yan yun ang problema sa ito. Good morning, ayun. Good morning sa inyo. Thank you for coming. At ang sarap ng pagkain. Sana balik-balik lang. Super. Oh. Yes, Jude. Bihira to eh. Pwede na share na lang tayo. Ako, Ian, bawal kami kantahan later. Kasi nung nakarang press na kung pinanta, wala na siya today. Kaya namin siya kasakantahan ko dyan. Naisip ko nga. Uy, halika, let's all, mga 5 seconds na lang, naintindihan na ni Isa. Let's pray for Isa. Kasi naalala ko siya para nagpapaalala siya. Let's pray for Isa. O, dami na, 5 seconds na. Ayan, I'm sure no, yung Isa, natuwa siya, no? Naalala siya. Pero, yun nga, oo nga. Pero ito, March 20 and 21 na po sa New Frontier, itong KilaboTitos siya. Pero ito, Ogie, paano nabuo ang KilaboTitos? Tsaka bakit dream project? Ha? Invento lang. Invento lang daw na hindi. Ganito kasi yan, sabi nga na last year we had a production of Ian's concert called In Color. At kasama ako doon, I guess, Ogie and Daniel and Bea, and Jaja. And it was very, very, very successful. We enjoyed producing for Ian. And nung nag-guest ako, naramdaman ko that, we had, well, first of all, we liked the same songs. And secondly, we had this strange chemistry. So, sabi namin sa A-Team, why don't we produce, collab concert between me and Ian. So, when we were thinking of the title, syempre, ito ba yung moment sa amin, pareho kaming tito, pareho naman kaming may asim pa. So, pwede pa isang siga. So, just to play with words, KilaboTitos came about. And we both, I think we all liked the title. And yes. KilaboTitos, no? Nung una kasi, maraming nalito. Kasi, bukod sa KilaboTitos, marami siyang mga pinupost kayo eh. Ano yan, pinagpilihan mo? Okay, that was part of our teasers. No? Parang, actually, madami na curious. Ano ba yan? Movie ba yan? TV show ba yan? Or kung ano ba yan? And so finally, then we announced it was a concert. Yeah, part of our promo. So Ian, sobrang proud ka. Kasi last year, nag-produce ka ni Ogie. Sinabi mo na talaga na sobrang proud ka. Kasi syempre Ogie Alcacid, hindi, lalakasan ka na ng boses niya. So ngayon, hindi na basta produce ka niya, pero magkasama na kayo. Pakiusap lang po, sorry, kasi wala kaming mic. Sorry. Yes, ako naman, it's very flattering nung una pa lang sinabi ni Ogie na he wanted to produce a concert yun last year. And especially this time. And I'm just happy that, bago pa lang ako pumapasok sa music industry. And sila yung mga talagang nandyan na, and they're very supportive. And si Miss Regine, for example, nag-guest pa sa akin and then si Jaja, yun yan, napaka-supportive nila sa mga tulad ko na bago pasok pa lang sa music industry.
And yeah, this is just so much fun kasi kahit sa mga brainstorming namin in terms of our sense of humor, our references, our yung mga songs we enjoy listening to and we love playing. Ang dami naming mga magkakasundo, pati sa kalokohan, magkasundo sa mga kulitan, you know. So it's gonna be fun. I'm really excited for this. Laki ng pinayat. Laki ng pinayat ko, June. Eto na, sisimulan na natin ang Q&A. Siyempre, unahin po natin ang the Dean of Entertainment Press. Yan, siyempre si Manay Ethel. Oh. Iisip ni Manay, ako nga eh. Baka naman nagbutuhan sila kanina. Kaya inagaan ko ni Manay, pero walang butuhan at siya pa rin. Hi Manay! Isa po sa pinakamaaga si Manay, napaka-professional. Hi Manay! Akala ko kasi maaga rin darating yung mga... Kaya pero yan yung mga nagkakatikaw. Pero mga tipo ng songs, sabi niyo kasi nakakagag kay boy, mga 80s, Yes po. ang nakakantahin niyo. Yes po. So actually, meron ding 70s, 80s, konting 90s, meron pa nga yata Beatles pa siya. May konting 60s, so medyo malawak yung nasakop na era. Bawat isa sa inyo, mga ilang kanta ba ang we can expect from either of you? Ano po marami po kaming duets and marami kami mga it's like Ganun din. Same. it's like we wanted it to become like a celebration of the world we grew up in before. Yun nga, yung mga pre-internet. So maraming parts doon na we reminisce about mga TV shows na napapanood namin dati. We reminisce about even technology before, Betamax. And yun nga, the whole concept is a celebration of that era. And kaya yung mga songs ko, meron din. Yung mga, for example, Hall & Oates, yung mga times na yun. Tapos yun, parang ano siya, parang reminiscing about the past. Gusto ko lang malaman, paano kayo naging magkaibigan? Bale, magkamag-anak kami. Minsan, first cousins po kami. Hindi, joke lang po. Hindi kayo, Bigo lang po, bigo. Pagalitan ako. Lagot. last night, kay Boy, ayan na si, meron ka rin gustong maging singer na anak. Ako ba? Ako. Katulad babae. Ako. Alam mo, yan, hindi ko alam na kumakanta ka. Actually- Kaya magkakakilala mo siya. Actually, ako din po, hindi ko po alam na na-enjoy ko po kumanta. Kasi dati sobrang hiyain ko po kumanta. And then, yun nga, because of my role sa A Love to Last, na I played the role of a composer. Parang naobliga ako. Pero I've always loved music and piano and the guitar. Pero because of that role, I had to be comfortable when it comes to singing. And then I really enjoyed it. I'm one of those people na yun nga, ayaw kumanta pero pag binigyan mo ng mic, ayaw nang bumitaw. Parang, yun, I'm guilty of that. Ngayon naman tatanong si Mario Bautista. Mario Bautista! Anyway, actually related sila, pareho silang galing sa Octo Arts. Naging magkapatid sila doon, nag-abot sila doon. Kaya lang si Ian, hindi na sila discover ni Orly na marunong pa lang kumanta. Otherwise, binigyan ka na dapat ng album. Di ba? I was doing action movies during that Kaya nga time. di ba? The time action pa siya eh. So, pero never kayo kasama sa pelikula sa Octo Arts. Never pa. So, ngayon, wala bang project ang ABS na palaking pagsamahin in anything? Well, pagtapos nilang mapanood to, we're hoping
that magkaroon ng, I don't know, kung saan mapupunta. So, what are you doing now aside from this? Wala ka bang bagong show? Yan. I'm doing Make It With You. Oo nga pala kasi With Liz Gertie. yung press tour yung tatlong araw na sunod-sunod. Yes, because of that, and yung kay Jody, kami ni Jody, my single lady, and also Black Z. Tapos na ba yung single lady? It's streaming. Hindi ko lang alam kung magpa-part 2 kami. Pero so far, maganda yung feedback. So, after Black Sea, wala akong bagong Black Z yung last movie, and ngayon, when you have a teleserye, ang hirap mag-isip ng movie. So, maybe after the teleserye. Eh, ako, wala akong ginagawa na sitcom, teleserye, or anything other than tawag every now and then. ASAP lang po, tsaka showtime. Hindi na po ako nag-aartista. Realness. Sayang nga, dapat eh, di ba? Mapili na po ako sa project. Sayang naman ang alam mo sa... May best actor na kasi. Pagka doon ka na, alam nyo na. Medyo pili-pili na lang. Hirap pa po yan eh. Sayang naman. Oo nga ako. Well, Pag nagkataon po. Sana matuloy yung pinabalak mo ng sitcom for you and Ricky. Yes. Sana ba ako doon? Yes. Actually, kasama siya dapat doon eh. Di ba no? Yeah. Sa cast siya, si Daniel and others. So, I don't know. Hopefully. So, in the works. Yes po. And how about that musical na binabalak na dapat gagawin? Oh, yes. Singing all your songs. Yeah, yesterday I got word that parang nasa 85% na kami. Parang budget na lang yung problema. So, What do you mean 85% tapos na yung book, libreto, hindi, kasi bago kami magpatuloy, siyempre yung budget yung main hurdle. So yesterday, more or less, they already messaged my manager kung okay sa manager yung budget. And then we proceed. Pero the writing and the libretto, it's ongoing siya. Okay. So, hinihintay nyo na lang yung green light from... Exactly. So then we start. ABS ba mag-produce? Yes po. Okay. Yeah. So, good luck. Sana matuloy. Yeah. And my best wishes for your concert. Sana Thank you. magkaroon ng maraming repeats. Thank you very much. Mag-tour kayo or over the country. Wow. Thank you, sir. Appreciate that. May Thank you. additional si Maria. May tanong lang ako kayo. Yes, ma'am. Why not a reunion project with John Reeves? Or are you too big compared kay sa kanya? John. No. To be honest, I would love to. Pero parang unlike me, I think he's more, mas gusto niya maging artista ngayon. So, siguro doon muna siya until he is convinced that he wants to sing again. Parang mas comfortable siya rin kumarte, feeling ko. But I'm always open to it, obviously. I would love to sing with him again if he wants to. Kayo kasi, nakahanay na ako sa mga pogi, so... Joke lang yan, joke lang. Dati na naman COVID sa Iba yan eh. Huwag ang tulog eh. Kumanda. Okay, yan. Oo. Ibibigay na natin muna ang mic kay Ogie and kay Ian kasi yun ang request na iba para kasi mga... Makakanta na kami. Hindi, later na kakanta. Amen. Kasi tapusin muna natin ang Q&A. Pero ito, ang next na magtatanong ay si Gorgie Rula. Hi, Gorgie! Yan. Ha? Yes, ang dami na. Ano kaya mo yan, no? I-share ang tanong mo. Okay, si Dondon Waterbird. Ay, Dondon. Dondon Sanino na lang. Ito na muna ng abang Dito pala yung aking mga nalili. Saan nanggaling yung chemistry? Saan nanggaling? Chemistry yung dalawa. Sa iba. Sa edad, sa kalokohan, sa sense of humor. Sa brainstorming, wala kami ginagawa kundi tumawa. And yun nga, lagi it's a very collaborative project. So our director, si Paolo Bustamante, yun nga, kung anong
kalokohan ang naiisip niya. And nakakatawa. Kakaiba siya eh. It's not your typical concert. It's like parang ano ba? Parang sitcom na Saturday Night Live feel, and you know, it's not just music na tuloy-tuloy. Maraming kulitan, and yun, may flow, may concept, so it's something different. Thank you. At syempre, eto na si Tessa Ariola of CSI ng Manila Times. Hello, KilaboTitos. My question, of course, we know Ian as that handsome boy, si Joey and son, and of course, Ogie naman from his Pundiana days, dashing high schooler. Pero naalala niyo pa ba yung first time na may tumawag sa inyo na tito at ano naramdaman niyo? Yung sa family, parang madalas naman yun. Kasi automatic, pag nagkaroon ng pamangkin, tito ka na kagad, di ba? Pero sa showbiz, I would have to admit, parang nakakagulat. Kasi, tito na pa ako sa akin. So, nung dumating na sila Lavi, kasi pareho kami na manager. Simulat sa Paul, tito na tawag sa akin. And then, sa mga singer naman, sila Jonah, tawag sa akin, tito na rin. Sina Sarah naman, in fairness, Sir Ogie ang tawag sa akin. So, I think you kind of have to get indoctrinated into it. Parang, okay, masanay ka na. Dito ka na nga sa industriya. Kasi nung araw, ang mga tito natin, sila Tito Joey, di ba? Tito Pip, di ba? Sina Tito Dolphy, di ba? Nung araw, ngayon, parang kami na yun. Sabi. Oh. Ako naman baliktad sa family, walang nagtitito sa akin kasi yung mga, tsaka okay lang sa akin magtito yung pag mga batang maliliit. Pero, sa set yata, ako una nakarinig ng ay tito, yung tas bumate. Parang sabi ko yata, ang tito mo mukha mo. Parang gano'n. In denial. Tapos, wala. Hanggang ngayon, pag mga bata ako, pero pag yung adult, tapos tito, parang, tito? Tapos si DJ yan ang pangasar sa akin dati. Hanggang sa lagi niyang pangasar na, wala, sa yun na talaga tawag niya sa akin. He is a grown man. So, yun, kaya yung iba, papai. Tawag sa akin, papai. Pero yun, tanggap ko na. Yung iba, nagtitito. Pero, for example, si Bea, pangasar niya sa akin yun eh. Tito, ganyan. Ako naman, tinitita ko din siya. Tapos, yun, minsan na yung running joke, So, ba't dinagdagan pa na ng kilabot kung nakakagulat na yung word? Kilabot. Oo nga, parang kilabots, pero at the same time, titos. Nakakapilig ba yan? Nakakakilig pa. Pwede bang isang sigang mo? Yan. Naman. Thank you. Thank you. Thank you, Tessa. Syempre, si Don. Yung fans niyo ba, medyo nagkaedad na rin? Or mas marami bang millennial ngayon na... Pwede ba ako sumagot dyan? As a producer, Kasi ganito yan. Noong una pinroduce yung concert ni Ian, pansin namin, ang daming senior. So, may 20% discount yun di ba? So, ang dami namin dinidiskwento,han, di ba? So, natuto na kami dito sa KilaboTitos. Ginawa namin ang paraan para ma-offset namin yung 20%, no? And gano'n na naman ang nangyayari. Track ng mga lola at lolo. Mga senior ang nag-avail ng 20 off. So yes, while I realized Ian also appeals to a lot of seniors because they like watching his teleseries. Pero I'm sure nandyan din yung mga bata, na kinig sa'yo at sa akin. But aside from that, ako kasi, pag nag-iikot ako, nakikita ko mga kumakanta ng mga kanta ko, lalaki. Obviously, di ba? So yung mga lalaki, yung mga mahihilig kumanta, I always get that
you know, my daddy loves your music. Ganun. So, mga tatay naman ang nanonood sa akin. So, it's a really, really interesting mix of his audience and my audience. So, nakakatuwa. Kilabot ng mga Titos. Ng mga senior. Oh. At least may pambayad. Oo. Siyempre, may retirement pay na sila. At saka, sa totoo, yun nga, in a house, sa household, ang nasusunod, yung mga mommies, mga titas, yan ang nasusunod. So, pag sabi na nila, itong channel na to, papanawin natin, itong show na to, or, you know, so, walang choice yung pamilya, kundi sumama. Alam mo naman tayo pagdating sa mga nanay natin at mga titas natin. So, Ogie, gano'n na karami na since marami na lang to 20%. Madami na bumibili. Of course, there's the scare with the coronavirus and all that. But happily, we are we're doing well with the tickets. Aside from that, we have so many sponsors. So nagpapasalamat kami sa mga sponsors na nagsumuporta. Merong katayang sponsor na nandyan ngayon, si King's Herbal. Palakpakan po natin sila. Bigay po sila ng 10 million pesos. Sa akin pa lang yun, pare. Wala pa yun sa'yo. No, but they're very, very kind. Of course, itong restaurant natin, thank you. Itong Soku, bulag eh. Soru, Soku na po. Soru Isakaya, na napakasarap. Thank you. May sila sabi Dito pa naman ako mag-birthday. Dito ako birthday. Anyways, eto, bukod dyan, napakabongga ng show kasi ang Front Row at PLDT ay co-presenters. Yan. Tapos, sponsor din po bukod sa Keys Herbal, ang Malunggay Live Oil, ang Bellum Medical Group, Doña Maria, yung masarap na kanin, di ba? Yung bigas siya, pag sinain niyo napakasarap, parang Japanese rice. Tapos siyempre, papasalamatan din po namin ang OIA Global, ang Novus, Asia Link, McDonald's, Consage, Green Food. Yan po yung business ni Ogie and Reg. At may mga kasosyo sila, di ba? Yung mga gourmet tuyo, bangus, yan. Tapos LBD Management, ang buffet cooks and caterers. Yan, siyempre kay Paolo to. Siyempre, eto po, maraming salamat, Soru Isakaya. Napakasarap ng food, napakarami po nilang inihanda. Yan. At eto, ang next na magtatanong is Jojo Panaligan. Nakasan mo na ng Jojo. Napansin ko may hawak kayong guitar and then Ogie plays the piano. Yes. Play the guitar. Yes, he does. When you do both. We both naman. How you do both? He play guitar. I don't think I'm playing guitar. I'm playing more piano. He's playing guitar. So when you play instruments ako? Yes. So that's one of them. Oh. Nag-rehearse na ba kayo? We did twice. Absent ako noon. Pero yung pangalawa, actually, sumobra pa tayo ng... Kasi sobrang sarap nung kantahan namin. Some of the songs that we weren't going to sing in the concert, na ginam namin. Sabi, kantahin na rin natin to. So, nakakatuwa. So mahabang concert ito? Mahabang concert. Susubukan namin hindi masyadong habaan. Pero sa dami nga ng songs na na-enjoy namin i-play together, yun nga. Minsan pag nag-rehearse kami, naging video okay na. Kasi nag-enjoy talaga kami, one to sawa. And, yeah, syempre, pero because of limitations sa oras, we're gonna have to make it a bigger rep na sakto lang. Paano nyo kinondense yung initial list na I'm sure ang haba-haba? Did you do it separately or nag-brainstorm kayo? Nag-brainstorm kami, pero yun nga, in our case kasi, ang dami namin na pwedeng kantahin, which is a good problem. Kasi mas madaling magbawas kaysa maghanap ng rep na pagkakasunduan. Yeah, kasi pag sinabing Beatles, oh yan, okay yan. All notes, yan, okay yan. So,
pag inuuhan mo lahat, baka 6 na araw yung concert. So, I think we narrowed it down to the songs that hindi masyadong gasgas. What I mean by that is, I guess, yung hindi mo naman masyadong naririnig sa concerts, okay nakanta. And at the same time, we want to sing songs that are popular at heart. Yung ay, but naalala ko yung kantang yan. You know, so, yeah, medyo nostalgic. And he, well, I don't want to say so much, no, but we also, I think, pay tribute to TV. So, yun na lang sabihin ko. Idea ni Ian. Last question. Yes. Ano pang community kina Ogie? Yeah. Sila John na tinatawag kang Yeah, Tito. So, was there a time, especially in the beginning, na sinasabi mo silang one? No. Kasi ano yung ba? Oo naman. Oo. There's one time I was doing a movie with Solen. Parang na-hurt naman ako nung ikot-tito niya ako, no? In fairness to her, hindi naman ako tinito. Pero I think ka-age na si Lucky, or no, I think she's older. So, in fairness, parang may cut-off. Pagdating na ng age, hindi na ako tinito. May tanong ako sa'yo, anong age ang pwedeng tawagin kang tito? Ano yung edad mo yan? It's a good question. Siguro hanggang mga 30. 31. Pero si Lavi yata 30 na ba? Oh, wala, bata pa yun eh. So basta pag 29, 30, payag na ako. Sa showbiz ba, Tito ka ba? Hindi mo na kuya. Wala na ako naririnig na kuya eh. Siguro nagkukuya na lang sa akin si Jolina, si Carla, si Daniel, Tito na rin ang tawag sa akin. Hindi pa loko ha? Talagang Tito talaga. Tito Ogs! O bakit? Ano? Laki-laki mga. Nakatingin sa akin pababa, diba? Tito Ogs! O bakit? Pero ma-offend ba kayo kung hindi kayo titito ng mga bata? Kung tawagin first name. Hindi naman na-offend, pero parang, kultura natin yun, di ba? Marespeto tayo. So parang nakapanibago naman na hindi sila mag-tito. Or sir na lang. Oo. Kuya. Marami na ba nagtitito sa iyo? Kasi parang child star, parang yung ko. Sa akin, oo din. Pero minsan nga, yun nga, it starts as a joke and then naging tawagan na namin ng mga ganun. And, oo nga, no? So paano yun sa'yo? Pag mayroong 29-year-old ngayon, payag ka tawagin kang tito. Pero next year, dapat ang tawag na lang niya sa'yo. Okay, may ganun. Hindi ba weird nun? Dati, tito tawag niya sa'yo, tapos one day biglang sabihin niya sa'yo, okay, di ba? Matanda ako sa'yo, kaya ako, Bahala ka na kung anong tawag mo sa akin. Iyan daw, hindi tinawag na tito si Ogie. No. Hindi siya papayag. Hindi. Pwede. Pero eto, the next one na magtatanong, ang pinakamakalas dito sa presa, si Junardo. May vlogger. Aga niya ha, fairness. Kala niya dito yung may early bird, dun sa kabilang press ko niyo. So, JN, lakasan mo na lang. Oo. Masakit kasi sa tenga sa mic eh. Oo, ganun yung mic. Ano ba naman? Masarap papagkain, hindi mo maganda yung mic. Kasi ano, Hindi, ito maganda na to. Maganda to. huwag ka na mag-mic, lakasan mo. Ngayon na, boss. Masarap ng... Ako talaga gusto mo ng mic, no? Ito na, ano? Anong merong something in common sa inyong dalawa? For you to jive, do concert, produce concert for Ian, Ogie, Ian? Anong meron? Sa inyong dalawa, in common? Actually, ganito, no? Debo ko doon. Maibabaliktad mo kasi yung kung ano kami, no? For example, Ian is an actor, singer. I am a singer-actor. So, I think that's interesting na magkabaliktad yun. So, I'm a singer who dabbles in acting while he is an actor primarily, but now who dabbles in singing. I think that's interesting that we both meet at a common ground, and that's music. So we both love music, especially from our eras.
At the same time, we love women. No, joke. Wala pa ako nakita na nakalagay Ian. No, I think our interest, I think we like the arts. From what I have known about Ian so far, I think, alam naman natin Ian is an artist, a painter. Ako, nude artist, so... Ako yung subject, ha? Hindi ako. In fact, may paint niya ako. Hindi, tsaka yung sensibility. I think kasi nga, we grew up dun sa same time na nagkakaintindihan kami ng, you know, the jokes and the humor. Yun nga, pareho yung mundong kinalakihan namin, and that was pre-internet. When we talk about, for example, when we talk about yung mga sneaky ng mga Betamax na hinahanap namin, nagkakaintindihan kami sa ganun. Yung mga magazines na, naalala mo nun, ako natuto ako mag-guitar sa Jingle magazine kasi mga chords, mga ganyan. So nagkakaintindihan kami sa mga ganung bagay kasi nga, lumaki kami dun sa same time, sa parehong mundo. Nung i-offer sa inyo itong project, both of you, magsasama, anong naging feeling mo rin? Ako, ayun nga, I was very flattered because I feel I'm being accepted in the world of music dito sa maliit lang kasi naman yung industry dito di ba? And ito sila talaga yung mga, kumbaga sabihin na natin, yung mga royalty ng music sa Pilipinas, and they're just so accepting, and I'm very thankful for that. Okay. Nahirapan ka ba? I-convince siya. Di pa ako nagtatanong, umuo na eh. No, I think his willingness to keep on singing. You can tell when he's on stage, I can tell you're very happy. You know, parang siya lumilipad. I think that is a mark of a performer. Medyo late bloomer ka lang siguro, you realize it later in your life, but alam mo, maraming singer actually takot kumanta eh. What I mean by that is they have the gift, but when they're on stage, they refuse to expose themselves. So with him, it wasn't even hard. Parang dito ako maglalaro, itong playground ko. So you know, it's fun that when you see that. Oo nga Ian, paano mo, what convinced you to travel in music? Bukod sa akin. Ano nag-convince para... Before, I used to be very comfortable in front of the camera because the camera is something mechanical. It doesn't judge you, it's just a machine. I've always looked at it that way. Pero, nung unang, pag live audience, medyo iba kasi alam mo, judging you. Every single person there is trying to observe, and it's real time. Pero once na-realize ko that you can actually feel their vibe, and when they're excited, it fuels you. So it's instant gratification na that na-enjoy ko bigla. Unlike movies, ang tagal mo ginagawa, and then it's gonna be shown months later, or television, ang tagal ng feedback. Ito, when you're on stage, it's instant feedback. So, wala, parang mayroon siyang adrenaline high na kasama. And, makikita mo kagad kung nag-enjoy ba sila, o hindi, or may nasabi ka bang awkward, or may nasabi ka nakakatawa, or instant yung talaga. So, nakaka-excite lang pag ganun. Anong songs ni Ogie ang paborito mo na gusto mong kantahin sa concert? Meron bang ganun situation? I-refer to ba ganun? Meron kaming mga kasama meron kaming mga ganung parts na kasama sa rep namin sa concert, for the concert. Wala ka Today? No. Kanta niyo. Meron din. Surprise! Surprise! So ano yung lineup of songs ninyo? Kasi nga, medyo nahirapan din kayo. Kasi nga, medyo makalis. Ano yung, what
will the people expect? We'll be singing a lot of songs from the 80s. I think yun yung pinaka-common sa akin. Songs by Hall & Oates. And we have yung mga, ayoko sabihin yung iba kasi parang meet nung concert yun. But of course, we'll be singing OPM also. And some of my songs. And then some of the songs that I guess influenced him or represents who he is and how he feels, how he felt, you know. Same time, ako kasi pag nag-concert ako, lagi na ng kanta ko yung kinakanta ko, no? I mean, it's expected. So here in this concert, I will be doing a little bit of that, pero meron din ako mga kakantahin na hindi ko pa kinakanta sa concert from my era. So, Anong text man? hindi kasali yun. Ikaw, ano paborito mo kanta niyo? Ako, hindi ko makakalimutan yung sa akin yung pinaka-iconic na kanta niyang Nandito Ako. Na, bata pa ako nung napapanood ko na yun. Bata pa rin siya na. Sino mga guests kung meron? Guest, wala pa kaming confirmed eh. Pero yung mga nakalinya basta, diba? Confirmed. Pero ang gusto nila malaman, Ogie, yung bang follower mo na Korean singer mag-guest ka. Kasi nag-trending eh, dahil sa jacket pareho kayo, tapos pinapalo niyo na isa. Sino nga? Hindi. Pangalan niya si North Korean yan eh. His name is Jay, no? And then, parang nakakatawa tong kwento na to. He's from a group called Day 6. Okay? So, nung Sunday, may suot akong jacket na Gucci Rax. Na hindi ko masyado sinusuot yun kasi ang requirement was floral. Okay? So, sinuot ko siya. Then suddenly, one of his fans posted, who wore it better, Ogie or Jay? So, nakita ko yung post. Sabi ko, of course, Jay. And then, niretweet niya. Sabi pala, pag niretweet ka gano'n, laking bagay na pala sa fandom yon. So, biglang, for some reason, nag-trend yung pangalan ko nung Sunday. Akala ko na dahil sa ASAP, dahil kumanta ko, hindi pala dahil sa jacket ko. So, tinignan ko yung thread. Nakakatuwa naman itong mga fans nung Day 6. Because they kept, parang pinapakilala nila ako kay Jay. Jay, this is our singer, Ogie Alcacid. He's good-looking, he's, he's sexy, yeah, he's an icon, ganun. Parang pinibida nila ako. Cute naman ito mga to. Finally, ni-recognize niya ako, tapos finalo niya ako, tapos pini-M niya ako. Na hindi ko sinasabi na nag-PM, pero parang yung mga fans niya, parang, oh my gosh, they followed each other, baka nag-PM na sila, gano'n. And I realized that these guys, they're so nice. This guy, I think he's 27 years old, really good music, good guitar player also. Ang ganda nung music ng banda nila. Banda siya eh, hindi siya yung ang tawag doon na hindi K-pop sumasayaw. Hindi boy band. They're a real band. So yeah. So I enjoy listening to the music. So now friend ko na siya. So sabi niya, when I come over to the Philippines, I'd like to meet you. Sabi ko, of course, I'll take you around. Let's go to Manila Zoo. Why don't you invite them to watch? Alam ba ni Regine to? Pare, siyempre binida ko na agad. Romance ang... Sabi niya, sino ba yung pinag-aaksaya mo nung panahon dyan? Huwag kang si Jay ko, kaibigan ko to. Why don't you invite them to watch? KilaboTitos, I think there's a travel ban now from Korea to come here, so... Yeah. Although, sabi ko, marami akong kilala may private plane, sabi ko. Asan yung jacket? Yung jacket, dala mo? Dinala niya po yung bin niya. Sabi ni Julie Lalin daling ko daw eh. So, para mapakinabangan mo sa YouTube channel. Thank you. Okay. Thank you. Yan. Of
Of course, ang next na magtatanong natin is Ian Pariñas. Oo. Kaya ako tanong kumakain ako dun. Ha? Makain. Ako kumakain. O sige, si G. Triana na lang, the editor of Malaya. Hi, G. Hello. Lakasan mo na lang, G. O sige. Good afternoon. Tatanong ko lang sa inyo ba talaga, ano bang meaning ng titos? Tapos, anong masasabi niyo doon sa mga Para sa inyo. Oo, para sa inyo. Bakit? Kasi di ba, alam niyo naman may mga na-offend pag tinatawag na tita or tito. Ano masasabi mo doon sa mga tao na they take offense pag natatawag na gano'n? Ang sa atin bilang Pilipino, it's a sign of respect. When you say tito, tita, yung ganun. Ako, I grew up in showbiz. Kahit na hindi ko kilala, pero pag nasa certain age or the age difference is malaki, yun automatic yun eh. Tito, tita. Yun ang turo sa akin ng bata ako. And yun, kahit first time ko makatrabaho ng artista, noon, yun, tito, then tita, hanggang ngayon. Ngayon, kasama ko sa show si Tito Eddie Gutierrez. Madalas kumasama si Tito Pip, Tears of Cruz III. Yun, yung mga mula bata pa ako tito na tawag ko. Hanggang ngayon, syempre gano'n. So, syempre, kami na yung susunod sa mga gano'n. Pag once natawag ka na tito, ayun, forever tito ka na. I think na-realize ko tuloy pare, since he's younger than me, that I think Ian is not fazed by being called Tito. Hindi ko naman nila lahat, no, but I think a lot of personalities are conscious of that because napapatanda sila. But I think Ian has embraced that fact that it's a fact of life. You will get older, and that speaks a lot about you, no? Now, si Tito, galing yan sa Tio, di ba? Which is Spanish. So, sabi nga ni Ian, it's customary, it's our culture. So, natural lang yun eh, di ba? Na ganyan yung progression from Kuya to Tito. And I think as you get older, the more comfortable you are with it, when you start embracing that you are a tito, I think the more settled you'll be with your own skin. And I mean that literally. So, I don't know. It just takes, I think for some people it takes a little bit more time before they embrace that. So, Thank you. Siyempre, eto na si Ian ng next magtatanong. Pero okay na. May tatanong pa si G. Yes. Later na yung sex life, G. Si Ian. Tito sex life. Siyempre sa inyong dalawa, June project na lang. oo. Para sa inyo, since KilaboTitos yung title ng show, Yes. anong qualities ng KilaboTitos, ang ng titos, ang kakilakilabot sa panahon ngayon kasi itong panahon ng 80s, Nice question. gano'n, iba rin yung concept nila of being a kilabot. Diba? We had Ogie. Kayo sa present generation, what makes a tito kilabot pa rin? Ako siguro, I'll give you an example, no? Nabanggit ka na kanina ni Ian si Tito Pip. Although sa akin, kuya lang siya. But he is, I think, an example of someone who, who assumes so much respectability, Not only because he's such a good actor, and because he's spot on. Tapos, like us, he also sings, but because of his demeanor, alam mo, pag nakita mo siya, walang gagawin, respetuhin siya and admire him for his humility and for the things that he has contributed to his craft and of course, to the industry. So I think he's one example of mine na kilabot Tito.
he's not necessarily, and hindi naman siya, I think nung teenage years niya, he was a matinee idol, di ba? So, kumbaga, kompleto siya, kompletong package ng Tito for me. Ako sa tingin ko yung difference from the Titos, na image ng Tito before and now. Dati it's parang your naughty uncle, yung ganyan. So, yeah, it's just a different, it's different now. For example, dati pag meron kang tito na maraming chicks, parang, ay, tito, daming chicks. Now it's not cool anymore. It's like, now you're proud of your tito who's a family man, yung may values, who treats women properly, and you know, meron ganun. So iba yung titos nila noon sa, kumbaga sa pek natin ng titos ngayon. Yun. So sa akin, malaking difference din yun. Box na lang na produce ng AP ng mga concerts. Ganito di ba papasukin mo rin mga malaking concerts talaga yung mga MOA? Oh, we've done that also. Yung concert ko nung... Yeah, pero ang mga tipong ano yung produce ka ng AP? Mga ibigay ba ng chance yung kapag-produce? Well, syempre I have to put on my producer's hat, no? And the productions have to be worth the... In other words, it has to make money. Bottom line, correct. But at the same time, magandang sinabi mo, it would be nice if we can produce concerts that have a different feel, no? Like this one, I think KilaboTitos is unique in the sense that magkasama kaming dalawa. So I like to produce more concerts the same vein, yung medyo, uy, iba to ah. Alam niyo naman, ang hirap ng pera ngayon. So we wanna, as a producer, I think we want to give, you know, the value for their money, and at the same time have that experience when they watch the concert that, hey, I enjoyed that one. That was different. Napag-usapan niyo na rin siya, produce na rin siya lang sa parang intimate lang na concert. Kami ni Reg, pa-produce ko siya. Hindi ko siya afford. Yeah, I think when it comes to Regine's career, I don't, it's really her family or her sister who does all the producing. Kung sasali nila ako, babakas ako, no? Obviously, Regine is probably one of the most bankable singers we have in the country. I'd love to. Maganda yung idea mo, you know, very intimate concert. That would be nice. Actually, sabi ko sa kanya, because this year, we're 10 years eh. It's our 10th year anniversary as a married couple. Sabi ko, liga concert tayo. Sabi niya, wag na. Wag na lang. Pagod daw siya. Yeah. Medyo maraming negative dito sa nilabas ni Red advice kay Sarah yung mga hindi nila nagustuhan ng kanyang advice na yung sinabi na actually pabirula naman sinabi apektuhan ba sila dito? No. Siguro kayo sa bashing? No, not at all. My wife has a very strange sense of humor. She goes overboard, and that's how she is, you know. She doesn't mean anything disrespectful about things. If she has offended some, I'm sure in her heart she's very apologetic. But that's not her objective, to offend anyone. It's to, you know, make light of things, because after all, when you're married, you do married things, correct? So it's not something that's binababoy or binabastos. She's just stressing the fact that when you get married, you do things that married couples do, di ba? So, I'm sure hindi naman niya intention mambastos. Although,
I don't know kung sasagutin mo ito, pero kasi parang meron yata non-disclosure na commitment with Sarah and Mateo. Kung may hinahanda raw sila reception, celebration, isitado kayo. Oh, hindi namin alam yan. Alam mo, hindi rin namin alam na kinasal na lang sila eh. No? So, I don't know. I'm not privy to that. Hindi ko alam. Wala akong alam. And diretso ko na rin kasi kayo sa rin yung mag-asawa sa mga bashi. Si Ian medyo na ano niya yung kanyang privacy with your family na nakakatanggap ka rin ba ng bashi at ano pwede mo ma-advise kina Ian pag mga ganyan. Iyan yung mga Ako, nababash ka rin ba? I'm pretty sure nababash ako. The only difference is I don't know about it. Kasi hindi ako active masyado online. And you know, it's a tightrope act also for actors, singers. Yun nga na, kasi sa totoo, you can, kung may maghahanap sa'yo ng anything offensive, madali eh. Madali naman, lagi naman hindi lahat ng mga sinasabi natin. I'm sure someone from some part of the world might be offended. For example, you just, if I say, for example, a knock-knock joke, knock-knock, I'm sure may mag-aano dyan na, teka, wala akong bahay, no-offend ako, bakit knock-knock? Eh, wala akong pinto sa bahay. Or kung naman, you know, it's become unreasonable lately. So, ano gagawin natin? Bawal na ba tayo magsalita? Bawal na ba tayo mag-express ng personal opinion natin? And it's personal, yun eh. Hindi naman siya objective. You're not stating facts. You're just stating your opinion, yung mga ganyan. So, ako, I don't subscribe to that point of view na you have to please everyone. Kasi otherwise, hindi ka na magsasalita, hindi ka na mag-joke. And yun nga, sometimes yung sense of humor mo, kung hindi mag-gets na iba, okay lang yun. Pero it's crippling, lalo na to people who nasanay, who have a good sense of humor. It's very crippling kung imagine nasa malaking venue ka and then mayroong isang tao doon sa dulo na walang ginawa kundi mag-antay nung pwede niya sabihin, wait, I'm offended. It's so hard. So, sa akin, I don't condone yung ganun. Kayo mag-asawa sa bash. May masabi lang kayo na napapansin na agad. So, may ano na ba kayo? Manhid na ba kayo kung masyado sa mga? I think, like Ian, kasi binablock ko yung nang mabash eh. So, hindi ko na nakikita. Di ba? Parang, why do I have to see those comments? I think the reason why they bash is because they're bashers. That's their job, to bash. So, it's natural to them to find something to bash about. And like Ian, I think tama yun eh. I think we've all become onion skin and too sensitive. Obviously, we need to safeguard, have a gate, how can we not go overboard? That kesa niya, it's a tightrope thing. It's not that easy to navigate through that. But I think as long as we're more accepting of things, I think we'll be a less stressful society. I think a little bit of sense of humor is important for us to, live happier, take things not too seriously. Nagkumakaw ng mga songs para sa prepare para sa musical ni Jane, di ba? Yeah. May mga ginagawa ka rin yung mga more songs. Yes. More on love songs na or pinagagawa ka sa mga nangyayari na sa pag-ibig natin. Hindi ka na-inspired with music. Puro love songs yun. Although recently meron akong ginawa for ABS-CBN just for the employees, pero love song pa rin. Sa franchise yeah, Louie and I posted a song that we wrote together called Salamat So. Yeah, pero as far as the musical is concerned, I've written already most of it.
meron lang mga eksena, alam mo yung mga tinatahik na kailangan may tahing eksena na kailangan gawan sa talaga ng kanta. So, yung pa yung kailangan ko gawa. Basta kakahinga niya ka lang. Regarding ABS? Oh, I think we tend to try to ignore it at the moment because everything is handy. You can see that parang the sympathy naman is with ABS-CBN. That makes us feel good. It's great that the President has accepted the apology of our CEO. So let's take it from there. I think one victory at a time. It's hard to celebrate right away, but andun pa rin yung ano pa yung mangyayari. But you know, we try to one day at a time. But, Nag-walk of faith ka din ba? Di ba kami na rin we went to what day that was. We arrived at 10 o'clock. We sang together the song I sang. That was the beginning of the Senate hearing. I was with my wife. We were just singing for them. It's good. Good for us. We were taping every day because we're for airing. So kanina I came from taping. Hindi. Today wala. Pero kahapon actually Wala nang Kami tuloy. Wala pa daw si Alan. Kami tuloy lang kami sa, to do our jobs, our individual jobs. And yeah, we're hoping for the best. But sa ngayon, tuloy-tuloy lang kami sa trabaho. A lot of questions. Hard.